Pero sa Pilipinas, 90 pulo.
52.
Pareto sa stick. Okay, barbecue stick. Doon na, nagkanakaplato.
the flight.
Ano yung picture ni yung ano, yung ano ang picture mo? Clear copy? Yung malinaw? Ha? Barley? Ano yun? Tinitinda yan? Ano yun, back to back? O, yun isa na. Iskan o i-print? Ano, PDF? Photo? Ha? Dati na dyan, nakuha ko manonig din. Nakuha ko manonig din. Okay, kuha ko.
Para kita niyo eh. Ah, is patro. Yan na. Long color, black and white na lang. Baka tayo man saan natin. Sinabi tayo mo, color na. Pagkabako na.
Lalo na, magalap na pa naman. Then, may sinabi ko kaya, sa puno, laro lang. Laro lang ako kung ba. Pinche.
Isisipyo ko muna, sir. Binti na po. May pa ito mauli. May pa ito mauli. May pa ito mauli. Ano ba pa ito mauli? Alas 12 yung mga. Alas 12. Yun ang sulit kanya. Printed ba? May napansin.
Click na naman ako. Sino mo tayo ito? Bro, bro, Taruh man na kayo. Different. Ne? Ha?
Pero wala ito. Wala ko ito ha. Pangit ang pag nagiging ako. Bukas mo. Ang balik na.
No, kalimutan ko.
Anong binakad mo?
clarification location.
Kita dalam video sama itu yang menyampaikan dalam video.
Yan, tingnan.
Open? Tama naman. Hanggang alas 6 kami mga. Okay, balik po sa inyo po yun. May mga nailigtas ko din.
Bang, iya itu. Iya.
Papadulong ka nila lang dito para na. Jadi, yan, yun o, kasi nga nakuha na no. Kaya to, uy, sinigang, ay, ito, ay naman, ikaw na talaga sa punya, yan, yan, pagkaroon ako ng, yun, yan. Wala, wala, yan. Hindi, kasi,
no? Muna ako matutulog. Hindi na kayo buwan na business yan.
Tawan, ako sa akin.
yun. May galing ka. Oo. Oo, mali mo. Oy, galing ka. Oo. Oo nga. Oy, bubo ka ng tip. Uy, sayang.
Ayun. Balik kita ka? Magtarong ko nga ka? Takot ka na, hindi rin kayo doon na. Di ko na nakaramot sa score. Takot dito rin. Kung kinuha ka lang ng ganyo, Hoy! Hindi ko nakapaglalak sa dito. Huwag mo na kumanaw. Sabi na na sila ko. Wah! Hindi na ba? Dalan. Yo. Hindi ko na naman. Hindi ka matituto. Nakakain si ano po, para nagkaroon ng mga local daw. Ay,
Pero ang ano, straight lang. Ang iyon eh. Five. So, madaya. Kaya ka, yung mukha yung magkakaroon. Sorry po. Bago pa. Sayang, din lagi paglupa. Ah! Oh. Iso, madaya. Mama, sarap.
Tahu mau kita sana ada. Ya, ini kamar kan. Mau kan?
Meron yan. Wala sa ano. Sige! Doon! Ano? Yun na.
Ulit na araw na, wow. Eh, Nang pagkuhan na tayo kabangan, kuya di man siguro. Gumawa mo lang. ay, hindi pa nagda. Hindi siya ginugit. Kailan ka naman? At ilang yung mga nag-iingit sa tayo.
Hindi lang nakalaw pa sa show. Oh!
Kuya, kung hindi kayo lalaki, marami ka ba? Ay, lalaki.
So, napasunda ka dahil. Sabi natin. Pero maging magaling. Mag-try ka. Ah, dahil nag-answer na siya. Yeah. Masyado ko may maganda. Yang maganda sa game. Ay, di ka. Kunwari, dito, ulit ka nga. Ha, ha. Oo, oo, oo.
Dapat sa room. Yeah. Kumalante. Kumalante. Ang apuhan. Kumalante. Ako mati. Ay. Nakakadapat ko na. Dapat tuloy lang sa mga nita. Karena ako sabi. Oh, nasa sa kayo na. Yeah.
Jerman, Jerman, grabe, grabe. Grabe, grabe, grabe. Grabe, grabe, di ba? Ay, you lose. Yung mahina. Wala na ako ng matulog.
Ay! Napatitignan ka. Ayun na, kuya. Kuya. Ayun na, katikin na. Ayun na. Dalawa na lang. Kami na. Ay! Nag-check mo ba? Ito. Bye. Bandero ko lang. Ay, masarili ka lang. Kasi ka ma'am. 25. Kaya, Open sa tray. mga di tayo. Mas paro. Ikaw. Purpuri kita na, test ka eh. Mahina ka. Ilan? Eh, ito kaya. Extra na lang ito, Lori. Ang gulo mo, puti tayo may kalitan. Ako na naman. Ako na naman ito, Biwan. Manila ka naman. Ay naman sila.
Dito kayo lalo. Look, when we went on the trip, riding home. Yung bakit makakita. Maga na ka daw. So fun. Parang hindi ko na nakawa. Nainis na ako sa mga. Ang muli na nga naman. Mapaya ka. Mapaya. Mapaya. Lupot mo. May kuruli na. May piran? Wag ko. Yes! Wala. Pagundod ako noon. Hindi nyo na kaya. Ito natin mo, ano tingnan nyo, Eh, ako ko na naman politiko. Kailan? Ang display ng ano mo. ikaw ang kanito ako, ano, ikaw ba natarang, Tutod. Ay, ako ko na ako. Tutod na. Uy. Eh. Yung, sige na. Kaya pa ka dyan. Ano ito? So, anong nagdini mo yun mo? Ang mga bobo, dapat din pinapahiran. Kasi hihigit ko to.
Alay hari-hari. Tuhan, bahwa Tuhan. Ikaw po, bukanay. Ikaw po, sininigan. Integrate. Tanggol. Siniguro. Tanggol. Ikaw sinugod na si Bay ng buhay. Ikaw yung ang buhay. Dali.
mo sa Philippines ulit? Uy! Hindi ko naubos pa. Isa. Oh, kita talaga ako nagpapamon. Sige na. Tapos, kita, naligaw ka nga ba? Siyempre nag-uulog. Tama na yan. Sige na po. Una ka nga, mahal. Sipa na. Ada sipa na lang. Sipa na lang. Sipa na lang. Ako lang pa. Sipa na ako. Apa ako dyan? Ang tawag ko. Para sa Ikaw ay ilagalat mo na sa pangalan ako. wala. Sipa na lang. Ay, tag na. Ikaw nagadaan. Ano na, Jing? Nakaharap na nakaharap, Jing. Eh, pwede ko matawag. Ito matawag. Ganun ka na. Oo, masugo. Sugo kayo pagpapag sa baba. Oh. Ito na ko. Matawag. Ako. Sugo. Dali na, Jing. Yan, tapos hindi ka tulog.
Ano, Jing? Gawa mo dyan. Siguro makapayo ang kuya pa ng hasta. Bawa ko, tingnan natin. Ako ka pala. Oo, no, sige ka. Bumubukas sa'yo. Ay, nang ina lang. Ano na boy? Alam ka naman pa. Isang tigay. Oy! Oh, nakatulog sa pilit. Ano ba kumawala? Ay, po. Tayo na video sa central system. Ano po kayo? Ano po kayo page? Ay, babe. Yeah. Fruto pink, fruity pink. Bawal dyan sa taas. Ay, wala. Ay! Mainang. Nakulog ang ating kondisyon. Bawal mo rin sa taas, oh. Bobo ka! Bobo ang baka! Sorry ka na kung sa... Sige ka po. Sige ka po sa pagaya. Natukulog sa tao. Yun. Ay! Mainang. Mainang na lang. Wow! Nasa sa ano, para nag-po na. Bumuha tayo. Ako lang sa po. Mainang. Nagtatago kayo sa tugam po ang Upo nga rin. Ano po yan? Ay, po naman ano. Ay, yan. Para na. Oh. Papadugtong naman po yan. Hindi namin sabakan. Central. Hindi ka na. Ano? Dahil karata. Ako lang ako. Ay, kumain na. Bakit? Wala sa kanya. Hindi ka rin kumain.
Okay, yan, ano, okay ka, lantaran. Pwede ko rin karaguan. Oo. Ano, tayo na naman kaya. Kaya, kaya, ko. Ay, ay, ako. Mali nang nila lang. 1-0. Ay, kumanya. Kaya naman, kaya naman, Ano? Mali na ka nga, eh. Oo. Sasabihin ko na hindi ka na. Ano, luwas ka, huwag na luwasan dito. O, ano? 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 Darama, darama, darama. Mahina ang Dali. harap niya. Ay, ka na. Makaduro na naman ang harap niya. Dali, Wala dali, na. dali. Wait, Ah, wait. sige. Tosiro na yan, tosiro na. Sigurado mo lang naman gano'n siya. Maginig by theory yan. So, Ay, phone niya. nagsawa, nagpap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 agp
Ay, sayang. Ay! Ay, sayang. Ano ka doon? Ay! Hindi po. Kailan nakatulog? Nakakalo ko kayo ng kapatid na mga niliputan. Ay, sayang. Yung mga Ha? ako wala ko. Ay ba? Ay ba? Ay ba? One. Ako ano ba? Uy! Ay, phone niya. Darama, darama, darama. Ako Uy, nandiyan ka na. Ganun na! Oo, bilang na iba, nakalaro dito yun. Ako na anak. Ay, Ayan. Ayan. Ano mo, tagpakiba? oo, bukas! Tara, tara, tara. Oo, oo. Nagtatago na. Ito na bukas. Sino? Oo. Dahil nandito ka na biscuit. Ako gawa ka din, no? Ah, ako na ako si Hello, Gigi! Hello, Gigi! Ito pala ako.
Bong James 05024. Ay, kaya naman kaya Oh, shout na naman ako. Sabi na ko naman na ako. Ako nang duwa. Ako nang duwa. Ako nang duwa. Wala tani. Tani. Bobo si Jay! Eh, ako na mag-dito. Uy, bobo. Ano ito, Jay? Naglukso ka sa bubo? Bobo si Jay! Ganun, gumagyan. Sa'yo ka nag-abang. Uy! Bobo si Jay! Naista! Kurating magadan mo. Kurating magadan ka pa ka. Oh, di putik na masaksak ako. Hoy, bobo si Jay! Eh! Ay, ako naging 20 sa hari. Hari ko niya. Pati ba yung kalaban? Bobo si Jay! Bakit pa kasama ka mo? Sabi ko na tayo, mawala na ito, kinakapil ako. Siyempre, kailan ako nag-ugot sa ulo? Ay, di putik. Ubo ang hari! ako. Hari ko Kaya si Jay. niya! Nice one! Di pa paano nag-ugot? Tarang bubo na. Uy! Bubo! Ay, hindi kaya doon. Ubo ang hari ko niya! Bubo ka hari! Hindi ko na lang kalaban mo! Hari ko niya! Ano hari ko niya? Nainutan ka na mga pulpin ko mo man sa na. Sige! Bubo! Sikadar! Sikadar! Bubo, nangyari kaya? Ayaw mo ng pwede? Itatay pa na gano'n. Tama, pantikata ko na nga di kaya. Bubuka ng ari. Ari ko niya sa kari. Ay kari, mapaupugat daw ako kari. Sige, yan ito.
ni Dave doon. Hindi yung minuto mo. Hindi ka man sila ng tuta. Lock man sa na yun. Madali. Ano na yung tatlo ko? Ano gagawin? Ano? Eh, sa mga adik. Ano sa Indo? Bobo si JJ! Bobo si Kenji! Bukod ay sila. Itapos mo niya. Ay, Wala, nagpara! Sige, ito nga nang dikiling mo rito niya. Anong kaunan? Ano? Bobo ka! Dahil paano? Tayo, oras! Oras ko yun eh! sige, tatay. Oras pa ba? Oras! Ano? Mga bobo! Gusto niya, bangat niya na mo. Ako na ba nga ka lang? Wala na dikyo. Alam na, may oras pa ko. Ako na magmumulog problem. Nay na lang. Ayaw na naman! Ang sakit! Alis mo na din! Alis ko yan din! Ang amal kaya! Ano naman? Nangihitan ko. Ito! Ano ba niya natin? Maray ko niya sa utang. Ano ba niya maray ko niya? Nagbabanta ka na dyan. May nangaray ko niya. Tunay. Aray ko niya, aray ko niya, aray ko niya. Marina! Zero. Ano? Basta ka mong gawin na remove. Hey! Ari ko niya ka kaya. Ari sa utang. Mama. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung hindi na yung may sabi ko alam sa. Kuya, ano tumingin ko yun naman doon dyan. Ano? Hindi ko muna alam na naiiwasan ka na. Kuya, pinuto na. Ano ka man yan? Ari ko niya. No. Ari ko niya. Hindi na nga. Ari sa utang. Oh, Ano ka man yan? Ari sa utang. Yan na, video. Video. Uli nga niya. Sige. Oo, siya ni Kunya. Ari ko niya. tama na. Huwag na naman. Pinapadi. Ako dyan. Tigtangan. Mabilis sa po. Nakakot ka, Jake. Uli naman sa proto. Lukoy. Patay. Proto ba? Anong katanga? Wala po. Uy! Wala ka balik ka dito.
Mamaya. Ito, Ate, papalit ko. ang padik ng hiling. Ang dito na padik mo. Tapos, magaganda mo kaya. Ito niya, patan ako. Buka! Oh! Tapos ito ako. Ay, mahal ako pa. Wala! Ganda lang ko dito. Tingnan ka nga! Ang pugula. Uy, wait! Ikaw diplom! Nagsisilang ka lang tulong. Pati ang laman niya. Ah! Guys, speaking of continue, yung ulo na. Ikaw diplom na naman ang pagdinig. Ito mga kanta. Ako nga, ikaw yung pinadinig ko Ano, na. kaya pangalan pa buka. Ano ka niya narikod niya? Ano? Ano ako? Ikaw yung dadaan. Buka kaya, ano, buka. Ako to. Ah! 2-5 na to. Ah! 2-5 ka mo to parikas to. Ano ba yung mag-score ta? Wala, dito tayo, wala pa. Dahil ano daw sa didik, nagawa ko sa didik. Tulog. Ano na, di ko. Nagsulit ka, di? Lagi natin dahil. Ako na lang, ako din ko. Isupit ka sa board. Uy, Kanina! Naubos! Kanina! malaki ako sa parang. Tika talaga! Malaki ako sa parang. Mga buwang ako kapon, B1. Guys, pinalaki ako sa farm. Guys, pinalaki ako din sa farm. Kahit pinalaki ako sa mga... Guys, dito sa California. California. Patay ka na. Ah, nasaksak si Jake. Prito! 5-0! Alias 3-2 Ano laki mo dito? Hindi kami nalilok ka. Uy! Wait, wait! Wait! Malaki pinag-bar. Ano? Ano ka sabi? Oo, si Jake. Video nga. Iso.
Mga bubo. Oo, di ko ko piniro ko. Guys, pinadala ko ito po. Ano gawin nyo? Nasa likod ng Kita din na may problema siya. Pati may pailing. Ay, Ano? Ay, kunya. Kutulo ka. Ika nga. Ika nga sinibigay kaya mo di kaya. Ay, kunya. Kamig na sila ka ng kaya. hindi ulit niya. Pare, sa bubo ka. Wisit ka dito pala. Bubo ka. Look. Di ko na gadot. Matutukin. Diba? Pinipiling may salamat ka. Ano ito boy? Nagano ka naman boy? Nagodo ako. Kaya mo pala mga tao. Ano mo pa nga man? Ano gawin niya no? Wala. Ay, Ano ba mo? Mukha ka kawakan. Kaya sa bubo. ay, ay, kuya. Ay, kuya. Ari ko niya. Ay, kuya. Ari ko niya. Ay, di po. Dua! Dua! Ay, nang inalam. Oo! Sarap ko. Nailaman ako sa iyo 5-3. Ay, mo na kaya. Tama ko kaya. Relax, ay ka kaya. No. Okay, mo jawan. Iwan? Uli ka ba? I can see. Sabi na, wala ko dyan. Ako na. Mata mo may pira, pangit ka. Baby. Oo. May yung mukha. 620 ako nag-video ka ba? Yun, siya. Pampira ako. Pampiraan. Pampiraan. Sige, sunod. Sabi niya, agad ako doon na kaya. Pinakikip ako. Parang ano na. Saka yung hi. Anak ko na si Kagwak ngayon eh. Hindi ka magalit doon.
Ano, pwede ikaw. Uli? Sabi na sabi yan. Madali. Tapos, out na. Start na. Off naman sa tray. Pero matakad eh.
support kayo.